Ang alien na pasmado ang bunganga. Beep, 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 beep. Ang tagalupa na viral ang mukha. Bip, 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 bip. Bumibip, bip, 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 bip na ba? Ang lahat, Marsian, Beep, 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 beep. and Rico Panyero. Bip, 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 bip. Beep, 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 Bip, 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 bip. Bip, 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 bip. Titilaok! Mga Yespren! Taong bayan! Mula nang makilala ka, ikaw ang nasa puso ko. Halos di malimutan na nangyayari. Pwede ba kitang tawagin at suwing akin? 101.1 Yet Cholit-cholit. Pag sinabi kong Yet sabihin nyo Cholit-cholit. 1, 2, 3 Yet Look! Ilan sumabay ng cholit-cholit? Sa dalawa, 23 Talon! 27 68 402 Oy, shout out sa mga Yespren natin na sumabay ng... Cholit-cholit. Thank you At i-shoutout din natin mga Yespren, ang mga nag-chewing gum ngayon. Yan. Alam nyo ba mga Yespren na maganda talaga ang pagbabubble gum? Kasi kapag nagbubble gum ka, nakakawala ng antok yan. Nakakapag-pa-focus ng isang tao. Yan. Nakikita nyo ba mga Yespren yung mga basketball player? Yung mga basketball player, usually makikita natin yan nagbabubble gum. Yan. Para meron silang focus. Para makashoot ng marami. Correct! At alam mo ba Rico Panyero, bukod sa mga driver na nagbabubble gum, meron din diyang mga nagbabubble gum na Na ano? hindi nag-toothbrush. Hindi daw nag-toothbrush. Oo nga no. Magandang ano yan. Magandang plan B. Plan B. Magandang plan B yan. Yung kapag hindi ka nag-toothbrush, Idaan na lang sa bubble gum. at kung kayo naman mga Yespren ay magbabubble gum, sana naman tinabi nyo yung wrapper. O kaya meron kayong tissue sa tabi. Para kapag inyong wala nang lasa, yung bubble gum, meron kayong matatapunan na tissue o kaya wrapper ng bubble gum. Hindi! Mas healthy kapag sa environment kapag nilulunok. Lulukin mo na lang. Loko! Rico Panyero! Marsian na, cute morning.